Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health. Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one. Papa Vaccine! Bakunada! Sikitang ligtas! Tanda ng bakuna na mabisang pumuksa. Gayawang na mga bat, mabalisa kaysa maparalisa sa polio. Ang mga anak nyo, agapan ng magpapatak habang maaga pa. Let's go! Walang lunas sa tigdas at rubela. Tanging pang-iwas ay magbabakuna, kaya maging handa na. Sikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Good morning mga kachika! Nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito na naman kami para pag-usapan ang mga kaganapan sa larangan ng medisina at kalusugan. Ako si Denise. At ako si Nicole. Tama, tuwing Chikahang Pangkalusugan ating binibigyang pansin ng mga napapanahong mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, binibigyan din natin ng latest na balita tungkol sa kalusugan. Yeah, so para sa ating latest na balitang DOH, syempre patuloy pa rin po ang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon, kaya patuloy din po ang pagtugon ng ating kagawaran sa mga pangangailangang pangkalusugan ng ating mga mamamayan. So unang-una po para sa protection sa ashfall or yung abo na mula sa Bulkang Mayon, ang DOH po ay inuulit na laging magsuot unang-una ng face mask o pantakip sa ilong at bibig. So hindi lang po yung basic na pagsuot, kundi po yung tama yung appropriate na pagsuot ng face mask kung saan natatakpan yung both yung ating ilong at yung ating bibig. Pangalawa naman po, protection pa rin sa ashfall ay yung ang ating eye care. Manatili po sa loob ng bahay at iwasan nating lumabas kung hindi kinakailangan. So, para maiwasan din natin yung ashfall na galing sa Bulkang Mayon, kailangan ay remain indoors muna po tayo para hindi tayo na-expose doon sa ashfall or yung abo na galing sa bulkan. So, magsuot din po tayo ng salamin or goggles na tinatawag para po ito sa ating protection sa mata para na rin po ay hindi mapasukan ng abo galing sa bulkan. Iwasang gumamit din po ng contact lenses. So kung maaari ay gumamit muna tayo ng eyeglasses or yung salamin kasi po yung maaari pong mairita ang ating mga mata kapag tayo ay gumamit ng contact lenses. Sunod ay huwag kamutin o kuskusin ang ating mga mata. So kung naiirita ang mga mata natin ay banlawan ito gamit ang umaagos or yung flowing water at maligamgam na tubig. So hindi lang po yun, kailangan ay malinis din po, siguraduhing malinis ang ating tubig na pang-kuskus or panglinis sa ating mga mata. Next, magpakonsulta agad kung may problema sa paningin. So, if sa tingin po natin ay meron po tayong problema or meron tayong condition sa ating mata, ay magpatingin po agad tayo sa ating mga doktor or yung ating mga primary care provider. Sunod naman po, bukod sa eye care, ay ang ating food safety. So, hindi lang po sa mata, kundi pati na rin sa pag-prepare ng ligtas na pagkain. So, unang-una, hugasang mabuti ang ating mga kamay. So, that's the first important step sa pag-prepare ng food, mag-proper hand washing po. So, maghugas
bago magluto, and bago na rin kumain. So meron po tayong pinost din sa ating DOH Bicol CHD Facebook page na mga advisories po nito tungkol sa ating Mayon response. So kasama na po dyan yung paghuhugas or yung proper hand washing ng ating mga kamay. Pangalawa, banlawan ng umaagos na tubig ang ating mga kinakain. So katulad ng mga gulay, mga prutas, mga karne, kahit na anong pagkain po yan ay kailangan na mabanlawan po natin ng maayos ng malinis na tubig. So dapat po ay panatilihin natin yung kalidad ng ating tubig na panlinis. Sunod ay uminom labang ng malinis na tubig. So hindi lang po yung panlinis, kung hindi yung inumin din po natin ay kailangan malinis, safe drinking water po dapat ang kailangan natin. Next po, takpan ng mabuti ang mga lalagyan ng tubig. So yung mga containers po natin ay dapat bago natin lagyan din ng tubig or kahit anong drinks, kailangan po ay nalinisan din po yung ating mga containers ng tubig. So kailangan din po may sabon din tayong panlinis and of course yung ating water. So i-store din po natin ito sa ating mga ref, sa ating mga lagyan ng tubig para po mas safe po sila at iwas sakit. So kailangan may mga lids sila, may mga takip para po ay hindi makapasok yung bacteria. Siguraduhin hindi expired ang inimbak na mga pagkain. So importanteng step din po ito. Dapat ay tinitignan natin ang mga expiration date ng ating mga pagkain. So makikita naman po yan sa packaging kung anong expiration date para po isang way din dito para maiwasan yung ating maaring food poisoning or yung iba nating mga sakit na maaring makuha dito sa mga expired na pagkain. Next naman ay sa ating protection sa ashfall ay yung ating respiratory care. So pag sinabing respiratory care po sa atin namang paghinga or yung sa ating respiratory system ng ating katawan. So, unang-una, manatili pa rin sa loob po ng bahay, iwasang lumabas kung hindi kinakailangan. So, kung emergency lang po or very important or kung tayo ay pupuntang trabaho or sa ating school, so manatili lang po tayo sa loob ng bahay kung hindi naman talagang emergency or kinakailangan lumabas. Gumamit ng mask or pantakip sa ilong at bibig. Maaari rin pong gumamit ng medical at surgical mask or dust mask o mamasa-masang panyo para po mas recommended po yun yung mamasa-masang panyo para po ay hindi dumikit yung abo or yung ashfall na galing sa bulkan. Next, iwasang magbukas ng pintuan at bintana. So yan din po yung isang opening kung saan pwedeng pumasok yung abo or yung ating ashfall. So panatilihin natin na laging nakasara ang ating mga bintana. Kung tayo naman ay naiinitan, electric fan na lang tayo or kung meron tayong AC, so why not? So mas importante pa rin po talaga ang ating safety, lalong-lalo na sa ashfall. Next, siguraduhin ang supply ng ating gamot. Sa mga may hika or ibang sakit, pinapayuhan na magkaroon ng available na nebulizer at gamot sa allergy. Gamitin ito ayon sa payo ng ating doktor. So dapat meron po tayong kasama rin naman ito sa ating medicine kit or yung ating kit na dapat meron tayong mga gamot na readily available sa ating mga tahanan and of course sa ating din mga opisina. Magpakonsulta agad kung may problema sa paghinga. So importante po talaga, number 1, ang pagkonsulta sa ating mga primary care provider. Next, sa ating pangkalahatang safety or general safety, yun pa rin po, manatili sa loob ng bahay, linisin ang mga abo sa bubong at alulod ng bahay pagkatapos ng ashfall. So wag gawin
kung malakas ang bagsak ng abo. So, yung paglinis po ng abo sa ating mga bubong ng bahay ay importante din po para hindi mag-accumulate or hindi mapuno ng abo yung ating bubong ng ating bahay. Para na rin po ito sa ating safety, and kung masyado pong malakas yung bagsak ng ashfall, ay wag na po natin i-attempt na gawin. So, safety first po talaga. Next, alamin ang sitwasyon sa kalsada. So, pati po ang papasok na rin dito yung road safety. So, sumunod sa batas trapiko. So, kahit meron tayong pag-aalboroto ng Mayon Volcano, kailangan pa rin nating sumunod sa mga batas trapiko, yung mga traffic laws, yung mga basic po na traffic laws. So, at yung pinakahuli natin na protection, sumunod sa payo ng otoridad. So, magbibigay ng impormasyon ng inyong lokal na otoridad sa mga dapat gawin. Bukod po sa ating mga nabanggit na protection sa ashfall, ay kailangan din po a little background kung ano po yung sulfur dioxide or SO2. Ito po yung polusyon sa hangin na dulot ng asupre. Ito ay walang kulay at mayroong napakabahong amoy. So, ano nga ba ang epekto ng sulfur dioxide sa tao? So, ang epekto po nito kapag nakalanghap tayo at matagal ng ating exposure or yung pagkalantad sa sulfur dioxide or asupre, ay maaaring magdulot ng mga sumusunod. Unang-una, yung ating difficulty of breathing, or yung hirap sa paghinga. Ayan. So, kapag tayo ay nahihirapan huminga, ay syempre, gawin na natin itong parang i-note na natin ito na isa tong symptom ng epekto ng sulfur dioxide. Pangalawa, pangangati at pamumula ng mata. So, yung itchiness ng mata. So, yun yung second nating symptom. Pangatlo, madalas na pag-ubo. So, kung tayo ay frequent na nagka-cough, yan din po ay isang epekto ng sulfur dioxide. Pangangati ng lalamunan. So, kung nangangati po yung ating lalamunan. Ano naman po yung pangunang lunas para dito sa sulfur dioxide? So, kung tayo ay makaranas nito, kailangan yung ating mata ay mabanlawan agad gamit ang malinis na tubig upang matanggal ang mga chemical na maaring pumasok sa loob ng ating mata. So, huwag kusutin ang mga mata para iwas na rin sa further infection. Next, yung para naman sa ating balat. Kung mapunta sa balat ang chemical na galing sa asupre, hugasan agad ito ng malinis at maligamgam na tubig. So, syempre clean and yung warm water po. Magpalit ng damit kung ito ay kontaminado ng asupre. So, importante din po yung mag-change tayo ng clothes kasi maaari din po itong kapitan ng tinatawag natin na sulfur dioxide or asupre. Para naman po sa paghinga, kung nakalanghap ng mataas ng konsentrasyon ng chemical, dalhin ang pasyente sa ligtas at malawak na lugar upang makalanghap ng sariwang hangin. So, para hindi rin maalis din sa atin yung parang chemical sa ating katawan, kailangan ay dalhin natin yung patient sa isang lugar kung saan may fresh air. So, yung open space dapat and hindi dapat kulog na area. Next, kung patuloy na makaranas ng hirap sa paghinga, agad na dalhin sa pinakamalapit na pagamutan. So, yun pa rin po, ito po yung agaran nating solusyon na kailangan natin madala sila agad sa health facility. Next, manatiling kalmado at obserbahan ang paghinga. So, remain calm lang po tayo pero let us also stay alert para maiwasan natin yung ma-expose sa sulfur dioxide or asupre. Ano naman po yung preventive tips natin para sa sulfur dioxide? So, unang-una, lumayo sa lugar na mayroong banta ng sulfur dioxide
or asupre. Magsuot ng angkop na face mask, pwedeng N95, N98 o surgical mask, basta tama po or yung appropriate po yung pagsuot natin nito. Uminom ng maraming tubig. So, ayan, uminom tayo ng water upang maiwasan ang iritasyon sa lalamunan. So, pampakleanse din ito ng ating, para maiwasan din yung pagkalat ng chemical sa ating katawan. At of course, kumonsulta sa pinakamalapit na pagamutan kung kinakailangan para sa proper management po ng patient. So, ayan po yung mga iilan nating mga health reminders kung tayo ay makaranas ng ash fall. So, sana po ay marami tayong matutunan and of course, syempre, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Kaya kailangan po natin, number 1 ay magsuot pa rin po ng face mask. So, Nicole, ano naman yung mga iba pa nating health reminders? Dapat tayong maghanda ng tinatawag na go bag na naglalaman ng pagkain. Ano nga ba ang mga dapat dalhin tulad na dapat ilalagay sa emergency go bag natin? Ang pagkain, tubig, utensils, canned goods at healthy snacks, first aid na kabilang dito ang alcohol, adhesive bandage, ointment sa sugat, paracetamol, mefenamic acid, maintenance medicine ng mga nag-high blood para sa mga lola natin at mga magulang natin. Maaari din tayong magdala ng mga toiletries, kabilang na dito ang face mask, toothbrush, toothpaste, mouthwash, shampoo, sabon, tissue, sanitary napkin, insect repellent, at hand sanitizer. Maaari din tayong maglagay ng iba pang useful na or magagamit natin kapag tayo ay lumikas, tulad ng can opener, charger, power bank, extension cord, pocket knife, lightweight jacket, mga tsinelas, kapote o kumot na maaari nating magamit kapag tayo ay pinag-stay sa evacuation camps or evacuation centers. Meron naman tayong mga iba pang paalala na i-share sa atin ni Ate Den tungkol sa dengue. Thank you. So, bago tayo pumunta sa dengue, meron tayong tungkol sa earthquake. So, additional po. So, habang nag-earthquake din tayo or habang lumilindol dulot ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon, ay ito po yung mga iba pang dapat gawin. So, manatiling kalmado at alerto, sundin ang duck cover and hold, maging alisto sa mga nahuhulog na bagay na maaring maging sanhi ng pinsala, lumayo sa mga salamin, bintana, pintuan, dingding at anumang bagay na maaring malaglag. Huwag gumamit ng elevator. Kung nasa labas, pumunta sa open area, lumayo sa mga matatarik na lugar, mga gusali, puno, ilaw sa daan at mga kawad. Kung nasa umaandar na sasakyan, huminto muna at huwag tumawid sa mga tulay, overpass o flyover. Iwasan din ang pagtigil malapit sa ilalim ng mga gusali, puno at mga kawad. Kung malapit sa baybayin, mabilis na magtungo sa mataas na lugar. So, yun lamang po para sa reminders natin sa earthquake. So, sa dengue naman po tayo, meron po tayong tinatawag na search and destroy para iwas dengue po. So, yung mga lamok ay namamakay sa mga lalagyan ng tubig tulad ng mga lumang gulong, balde at drum, alulod, butas sa lupa, at paso. So, yan po yung mga maaaring pamahayan ng lamok na maaaring magdulot ng dengue. So, ano po yung dapat nating gawin? So, takpan o itaob ang mga gamit na ito. Or, much better, itapon ang mga nakukolektang tubig para hindi maging tirahan ng mga kitikiti at lamok. Next, mag-self-protect. So, ano-ano ang mabuting isuot para makaiwas sa dengue? So, unang-una,
tayo po ay dapat naka-long sleeve. So, protection po ito sa ating balat para hindi ma-expose ang ating balat sa kagat ng lamok. So, next ay magsuot ng light-colored na damit. So, dapat po yung mga colors na katulad ng white or yellow, basta any light-colored po na damit dahil mas hindi po ito, mas makaiwas tayo sa lamok na nagkakos ng dengue. So, next din ay ang magsuot tayo ng mahabang pantalon. So, hindi lang para sa ating arms, yung long sleeves, pati na rin dapat sa ating mga legs. So, dapat mahaba po yung suot natin na pantalon. At yung last ay gumamit ng mosquito repellent. So, yung ating repellent ay syempre pampamatay ito sa ating lamok na maaring mag-cause ng dengue. Next ay ang ating seek consultation. So, kung ikaw ay nagkaroon ng biglaang mataas na lagnat or fever na tumagal lampas ng 2 araw at mayroon kang kahit isa sa mga sumusunod. So, number 1, yung pananakit ng katawan, panghihina, pantal sa balat, sakit ng tiyan or yung kung tayo ay may stomach ache, pagdugo ng ilong or nosebleed pagkatapos ng lagnat, pagsusuka, kung maitim din ang ating dumi, hirap sa paghinga or difficulty of breathing, at sakit sa likod ng mata. So, kung tayo po ay nakakaranas ng kahit isa mga sumusunod, ay kaagad po tayong mag-seek ng consultation sa ating mga primary care provider at of course sa pinakamalapit na health center. Next po sa ating dengue out ay yung ating support fogging activities. So, hindi lang po yung ating pag-seek ng consultation, self-protect, and yung ating tinatawag na search and destroy, meron din po tayong support fogging activities. So, suportahan natin ang mga fogging activities sa ating komunidad kung nagbabadya ang outbreak ng dengue. So, huwag kalimutan para maging mabisa ang fogging, dapat gawin ito sa madaling umaga, around 6 a.m. to 8 a.m. o hapon, 4 p.m. to 6 p.m. So, yan po yung mga oras na preferred natin na kung saan mas effective po ang ating fogging activities para effective din na matanggal ang ating mga lamok. Next, sustain hydration. Kapag may dengue, huwag kalimutang uminom ng sapat na inuming tubig para maiwasan ang dehydration na dulot ng lagnat o pagsusuka. So kanina na-mention natin yung sa abo or yung sa ashfall, hindi lang pala doon yung pag-inom ng tubig, kundi pati na rin sa pag-iwas sa dengue. So, makikilala natin ang lamok na Aedes mula sa ibang klaseng lamok dahil ito ay may puting stripes sa mga binti. Nangangagat mula umaga hanggang hapon at mahanap ang mga itlog nito at kitikiti sa malinis at di dumadaloy na tubig tulad ng tubig na nakokolekta sa mga paso o lumang gulong. So yung mga katulad ng stagnant water kapag hindi siya free-flowing, so mas prone to mosquitoes po yung tubig natin. So kailangan talaga natin ay maitapon or ma-drain yung tubig na yun. At of course, yung ating last, syempre dapat todo aksyon na kapag lumubha ang sakit. Maaring lumubha ang dengue fever kapag hindi naagapan agad. So bantayan natin ang pasyente at tumakbo agad sa clinic o ospital kung mayroong mga sintomas tulad ng mahapding pananakit ng tiyan, patuloy-tuloy na pagsusuka. So if continuous yung ating pag-vomit, mabilis na paghinga. So kung mabilis yung ating inhale, exhale, yung ating breathing, dumudugong gilagid o ilong, yung ating gums kapag dumudugo ito, or yung ating nose, pagkapagod, pagkabalisa, pamamaga ng atay, at dugo sa suka o dumi. So yan po yung iilan na kailangan nating bantayan mga sintomas kung sakaling para maiwasan natin na lumubha ang dengue.
So bukod po dito, ang DOH Bicol CHD sa pakikipag-ugnayan sa Albay Provincial Health Office at local health offices ay patuloy na nagbibigay ng mga serbisyong pangkalusugan mismo sa mga evacuation camp sa buong Albay. So ang una-una dito yung pagbibigay natin ng health commodity. So ang ating kagawaran ay nakapunta na sa ilang mga evacuation camp sa Albay at patuloy ang pagbibigay natin ng mga health commodities at logistics katulad ng mga face mask at iba pa. So, nakapunta na po tayo sa mga municipality ng Kamalig, nakapunta na rin po tayo sa Daraga at sa Tabaco at sa ilan pang mga evacuation camps. At tuloy-tuloy pa rin po ito na pamimigay natin ng mga health commodities na ito. Second po ay patuloy din ang ating pag-i-inspect ng tubig sa ating mga evacuation camps. So, hindi rin po dapat ito palampasin. Siyempre, dapat ang water natin ay malinis ang ating inuming tubig. At siyempre, yung ating mga toilet facilities dapat maayos. Patuloy din po ang pagsasagawa ng kagawaran ng disease surveillance at monitoring sa loob ng mga evacuation camp sa Albay. Ito ay upang matukoy ang mga sakit na maaaring makuha sa loob ng evacuation camps at maiwasan po ang transmission o pagkakahawa ng mga tao sa loob ng evacuation camps at mapigil natin ang pagkakaroon ng isang outbreak. Patuloy din po ang pag-manage natin ng mga may sakit at may mga sintomas sa loob ng evacuation camps. Bukod po dito, nag-deploy na rin tayo ng medical and public health team sa kanya-kanyang mga evacuation camps. So sila po ay nagbibigay ng mga serbisyo katulad ng vaccination sa COVID-19, pneumococcal vaccines po para sa ating mga senior citizens or nakakatanda, at yung ating MR vaccines, yung sa MRO-PVC na vaccine. So tuloy-tuloy po ang pagbibigay din ng ating mga consultations at mga check-ups at iba pa pong medical services. Nag-deploy din po tayo ng psychosocial team para sa mental health and psychosocial support para maalagaan din natin or ma-monitor din natin ang lusog isip ng ating mga evacuees. So, hindi lang po ang ating physical health, kundi pati mental health ay ating priority. So, yan din po ay binibigay sa kanila. So, yun lamang po ang mga updates natin on the ground na ginagawa po ng kagawaran, kaakibat ang ating mga iba't ibang health partners. So, ano naman yung ating wild diseases na tinatawag since 'di ba tag-ulan ngayon, and of course dapat ay updated din tayo sa wild. Ano nga ba ito? Yung wild diseases natin, may iwasan natin ito sa pamamagitan ng mga sumunod. So unang-una yung magpabakuna upang maiwasan ang mga nakakahawang sakit tuwing tag-ulan katulad ng influenza at hepatitis. Gumamit ng payong at kapote upang hindi mabasa ng ulan at malamigan. Iwasan ang mga lugar na masisikip, walang masyadong pumapasok na hangin o mga lugar na walang magandang ventilasyon. Iwasan ang malapit na pakikipag-ugnayan sa mga taong may sakit, may lagnat at ubo. So ano yung iba pa nating dapat maiwasan na wild diseases? Uminom ng malinis na tubig at pakuluan ang tubig kung hindi siguradong malinis at ligtas ito. Iwasang bumili ng mga pagkain mula sa mga sidewalk vendor upang maiwasan ang mga sakit na dala ng pagkain. Itaob ang mga maaaring ipunan ng tubig katulad ng mga drum, timba, mga lumang gulong at bote na maaaring pangitlugan ng mga lamok. Tiyaking malinis at hindi barado ang mga gutters at alulod ng bubong na dinadaluyan ng tubig. Huwag lumusong o lumangoy sa tubig baha upang maiwasan ang leptospirosis. Ugaliing maging malinis hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa kapaligiran sa lahat ng mga
sa lahat ng oras. Ugaliin ang masusi at madalas na paghuhugas ng mga kamay gamit ang sabon at tubig, lalo na bago maghanda, magluto, kumain at pagkagaling sa palikuran. At iwasan ding hawakan ang mga mata at ilong kung marumi ang mga kamay. So, simulan natin sa unang letter ng WILD na waterborne diseases. Ang waterborne diseases ay any illness caused by drinking water contaminated by human or animal feces. Maari itong mag-contain ng pathogenic microorganism. So, ang kontaminadong tubig ay maaring magdulot ng diarrheal diseases na nag-i-include ng several species ng Salmonella at Shigella bacteria, cholera, hepatitis A, at typhoid fever. Ang waterborne and foodborne diseases ay natatransmit by ingestion or kapag nakakain tayo ng contaminated food or water. Paano naman natin ito may iwasan na waterborne diseases? Unang-una, maghugas ng kamay bago at pagkatapos mag-prepare ng pagkain. Likewise, children ay dapat maturuan ng mga bata na mag-hand washing. Dapat meron din tayong sanitary sewage disposal, proper waste disposal, at uminom tayo ng filtered o pinakulong tubig. Store water in a clean container at mag-practice po tayo, of course, ng good personal hygiene. So, Nicole, ano naman yung letrang I sa WILD? Ito naman ay influenza or flu. Ang influenza ay flu ay naipapasa through droplets na pumapasok sa ating mga katawan, sa particular na sa ating ilong at bibig. It can likewise pass from the hand to the nose or mouth sa pamamagitan ng paghawak sa mga kontaminadong bagay. It is characterized by cold-like symptoms plus body and headaches. Or nakakaranas tayo ng pagsakit ng ulo at katawan kapag tayo ay mayroong influenza or flu. Ano naman ang iba pang sintomas nito? Ito ay maaaring maranasan ng biglaan tulad ng fever and chills, pag-ubo, sore throat, at runny or stuffy nose o sipon. Kabilang na rin dito ang pagsakit ng ulo, pagsakit ng katawan, at yung feeling na weakness or weak ikaw or nangihina o pagod. At minsan, maaari rin tayong makaranas ng irritated o watering eyes. Ano naman ang treatment na maaari nating gawin kapag nakaranas ng mga sintomas na ito? Maaari tayong uminom ng maraming tubig at magpahinga ng maayos. Iwasan din natin gumamit ng alcohol or uminom ng alcohol at manigarilyo. Importante rin na uminom tayo ng mga gamot tulad ng paracetamol para ma-relieve ang fever at muscle aches na kasabay ng flu. Paano naman natin maiiwasan ito o ang influenza o flu? Maaari tayong magpabakuna ng annual influenza vaccination. If you develop flu symptoms, you should follow basic hygiene practices to avoid spreading o maiwasan ang pagkalat ng disease na ito sa iba pang tao, lalong-lalo na sa mga kasama mo sa bahay o trabaho. Ugaliin din natin maghugas ng kamay regularly at thoroughly or use an alcohol-based hand rub. Iwasan din natin ang paghawak sa ating mata, ilong at bibig. Iwasan din natin ang pag-share ng pagkain at
inuman ng tubig, pati na rin ang mga kutsara at tinidor. We should also stay away from work or school for as long as you have symptoms para maiwasan na mahawaan ang mga kasama mo. Pagdating naman sa L ng wild, ito ay ang leptospirosis. Ito ay na-acquire kapag meron tayong contact sa tubig o lupa na kontaminado ng ihi ng isang infected na animal or hayop. Ang mga sintomas ng sakit na ito ay maaaring maranasan tulad ng high fever, sakit ng ulo, muscle aches, lalong-lalo na sa cough, abdominal pain, pagkahilo at pagsusuka, red eyes and chills, at isa pang severe form ng sintomas or leptospirosis ay ang kidney damage, liver at respiratory failure and meningitis. Ano naman ang mga treatment na maaari natin gawin? Ang maagang recognition at treatment ay maaaring gawin within 2 days ng illness at maiwasan ang complications ng leptospirosis. So, early consultation is advised. Dapat na magpakonsulta kaagad tayo sa doktor kapag nagkaroon tayo ng or nakaranas tayo ng sintomas ng mga nasabing sintomas kanina. Antibiotics are duly prescribed by the physician. Kailangan natin itong inumin base sa ayon sa sinabi ng ating doktor. Pagdating naman sa prevention at control, maaari tayong umiwas sa swimming o pagligo sa potentially contaminated water or flood water. Use of proper protection like boots and gloves when work requires exposure to contaminated water. Siguraduhin natin na nakasuot tayo ng mga protective gloves at boots kapag kinakailangan talaga nating lumusong sa mga kontaminadong tubig. Drain potentially contaminated water when possible. Siguraduhin din natin na from time to time is nade-drain natin yung mga tubig na sa tingin natin ay kontaminado ng mga maruruming tubig. Control rats in the household by using rat traps or rat poison, maintaining cleanliness in the house. Maaari din nating kontrolin ang pagdami or tira ng mga rats sa ating mga bahay at gumamit tayo ng traps or poison para sila ay mawala. Ayan, so para naman sa ating last but not the least na letra sa wild, ang D o tinatawag natin na dengue. So ang dengue fever and dengue hemorrhagic fever ay acute viral infections na nakakaapekto sa mga infant, young children at adults. Ano naman po ang cause nitong dengue? So ang cause po ng dengue ay ang bite ng Aedes aegypti mosquito infected with any one of the 4 dengue viruses. So paano naman po napapasa ang sakit na dengue? Ito po ay napapasa sa isang day biting mosquito. Yun nga po ang tinatawag na Aedes aegypti at yung isa nating tinatawag na Aedes albopictus. So, ang mga lamok po na ito ay nangingitlog sa clear and stagnant water o yung hindi gumagalaw na tubig. Ito po ay maaring makita sa mga flower vases, cans, rain barrels, old rubber tires or gulong, at iba pang pwedeng pamahayan ng stagnant water or pamahayan ng lamok. So, yung mga adult mosquitoes po natin ay nag-rest or namamahinga sa mga madidilim na lugar ng ating kabahayan. So, ano po yung mga signs and symptoms na maaari nating maranasan? Sudden onset of high fever or lagnat. Ito po ay maaring mag-last from 2 to 7 days. Joint and muscle pain. So, sakit ng ating muscles and joints and pain behind the eyes.
paano naman po natin may iwasan ang sakit na dengue? Unang-una, follow the 4S against dengue. So, unang-una, yung ating search and destroy. So, yung nose bleeding when fever starts to cover, yung tinatawag natin na cover water drums and pails. Replace water in flower vases once a week. Clean gutters of leaves and debris. And collect and dispose all unusable tin cans, jars, bottles, and other items. Number 2, self-protect po tayo or yung self-protection measures na nabanggit na din natin kanina. So, ano yung treatment natin para sa sakit na dengue? Unang-una, do not give aspirin for fever. Huwag tayong magbigay ng gamot na aspirin sa lagnat. Give sufficient amount of water or sapat na amount ng tubig or rehydrate a dengue suspect. If fever or symptoms persist for 2 or more days, dalhin na po natin ang pasyente sa pinakamalapit na ospital. Magsuot po tayo ng mahabang pantalon at mahabang long-sleeved shirt. Seek early consultation. So magkonsulta po tayo agad sa ating doktor, sa ating primary care provider, if ever ang mga sintomas natin ay still persist after 2 days and kung tayo ay makaranas din ng rashes. Last, say yes to fogging when there is an impending outbreak or a hotspot. So, yan po yung sa dengue na search and destroy natin yung mga signs and symptoms and of course kung paano natin siya maiiwasan at mamamanage. So, yan po ang ating usapan tungkol sa wild diseases. So, ang chikahang pangkalusugan po natin ngayon ay patungkol sa deworming na isa rin po dapat na priority natin na ating health program. At makakasama po natin para pag-usapan ang deworming, makakasama po natin dito si Dr. Mildred Llanes, ang Medical Officer 3 ng DOH Bicol CHD. Tuwing buwan, obserbahan ang National Deworming Month sa Pilipinas. Kaya naman ngayong araw ay makakasama natin si Dr. Mildred Llanes, Medical Officer 3 ng Infectious Disease Cluster, para magbigay kaalaman sa usaping deworming. Magandang araw po, Dr. Llanes. Magandang araw po, Ma'am Angela. Doc, bakit po kinakailangan magsagawa ng deworming? Kailangan pong magsagawa ng deworming, lalo na po sa mga bata, dahil po malaki po yung kanilang risk na magkaroon po ng infeksyon na galing sa bulate. Tapos madami din po kasi yung mga masasamang epekto sa kalusugan ng mga tao, lalo na po sa mga bata, kapag marami na pong bulate or may infeksyon po ng bulate. So madami pong naapektuhan, kagaya po ng physical at mental na development po, lalo na ng mga bata. Tapos maaari din pong magkaroon ng mga palagian po na sumasakit yung tiyan or pagtatae. Meron din pong pagkakaroon ng pagbawas sa absorption ng mga bitamina, mineral, at iba pang sustansya na maaring magdulot ng pagbaba ng timbang at malnutrisyon. So ito pong malnutrisyon, maaring din po siya magdulot ng mabagal na paglaki, tapos makakapekto din po siya sa mental at physical na pagdevelop, lalo na po ng mga bata. Meron pa din pong mga ibang mga masasama po na dulot, kagaya po ng pwede pong magkaroon ng blood loss or na humantong po sa iron deficiency anemia. Tapos may mga sintomas din po ito na pagkahilo, pamumutla, madilis mapagod, walang gana kumain, tapos mahirapan pong huminga. So ito po ay maaaring magdulot din po ng paghina na kakayaang matuto ng mga bata. So lahat po ng mga nabanggit na mga sintomas at mga posibleng maging sakit o komplikasyon ay pwede po makaapekto sa pag-aaral tsaka sa regular po na pagpasok ng mga bata sa paaralan. So, ang pinakamalala po noon ay kung talaga napakadami na po ng bulate, pwede na po siyang bumara sa bituka na mangailangan na po ng operasyon para mailabas ito. Tapos, pwede din po magdulot ng kamatayan kung napakadami na po ng bulate at pwede din pong magdulot ng mga komplikasyon po. Opo. Napakarami po pala ng komplikasyon ng
Yan. Ano Opo. naman po, Doc, yung proseso po ng pagde-deworming? Yung sa proseso po natin, pwede din po yung may po kasi 'di ba, yung mga bata na nag-aaral or pag sa mga bata po na nag-aaral, meron po tayong mga parents consent po na pipirmahan para po maisabay po yung mga bata sa pag-deworm po sa paaralan. So, ipapaalam po ng mga guro yung schedule po ng pag-deworm po sa mga bata po na nag-aaral. Para naman po dun sa mga bata na hindi pa nag-aaral or kung yung mga tinatawag din po natin na out of school youth, merong pong mga BHWs na maglilibot para ma-update po yung master list ng mga bata na pasok na yung edad sa mga bibigyan po ng deworming tablets. Ipapaalam din po ng mga BHW, nurse or midwife na assign sa inyong barangay yung schedule po ng pag-deworm sa barangay. Yun po. Opo. May age limit po ba, Doc, yung pagpapa-deworm? Ang pag-deworm po natin is from 1 to 19 years old po. Opo. So, bukod po sa mga bata na nasa school, sino-sino pa po yung pwede magpa-deworm? Ito po kasing natin, programa po natin na libre pagbigay po ay mula sa 1 to 19 years old lamang po. Pero kung naman po, halimbawa, may gusto po na magpa-deworm, pwede naman po tayo pumunta sa mga rural health units natin. Tapos nagbibigay din po ng deworming tablets, lalo na po sa mga food handlers po, bago po magbigay ng parang requirement din po siya usually pag magbibigay po ng sanitation permit po. Opo. Libre po ba, Doc, yung pagpapa-deworm? At saan po pwede mag-avail nito po? Yun po, libre po yung pagpapa-deworm. Pumunta lang po tayo sa mga barangay health station or rural health units or mga city health offices po para malaman po natin yung schedule ng deworming. Tapos iba pa pong mahalagang impormasyon. Pero kung yung bata naman po is pumapasok or nasa paaralan, libre din po yun, pero mag-i-inform na lang po yung mga guro sa schedule po ng pag-deworm po sa mga bata. Okay po. At ayan, napag-usapan nga po natin yung proseso ng pag-deworm at ang mga dahilan at kung sino-sino yung pwede magpa-deworm. Abangan ang pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa deworming. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Duwit na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan kasama muli si Doc Chianes mula sa DOH Bicol CHD. Doc, kanina po napag-usapan natin kung bakit ginagawa ang deworming at kung sino-sino yung mga maaaring magpa-deworm. Pero maliban po rito, ano naman po yung benepisyo po ng pagde-deworming? Yun po. Yung benepisyo po natin sa deworming, yun nga po, makakaiwas po na magkaroon po ng infeksyon ng bulate. Tapos pag naiwasan po yun, madami po yung may iwasan din po ng mga, halimbawa po yung malnutrition po natin, na talaga pong malaki po yung maitutulong na maging normal po yung paglaki o pagdevelop ng bata. So, yun nga po, kung nagde-deworm po tayo at walang malnutrition, pwede din pong tumaas yung timbang at tumangkad. At malaki po din yung yung benepisyo nito sa pagkatuto or pag-aaral, pag-develop ng utak po, lalo ng mga bata. Tapos di ba po kanina, na sabi po natin na madami pong mga sintomas kagaya ng pagtatae, sumasakit yung tiyan, na yun po yung nagkukos po na nag-a-absent po yung mga bata. So kung nagde-deworm po tayo na regular, may iwasan po yung paglipan o pag-absent sa klase ng mga bata. At pwede magkakaroon po ng normal din po na pag-develop ng utak po.
Opo. At dahil na-mention nyo nga po yung regular po na pagde-deworm, gaano po kadalas dapat magsagawa ng deworming? Tayo po nagde-deworm po tayo tuwing Enero at Hulyo or 2 beses po sa sa isang taon po. Opo. At saan po pwede pumunta yung mga may nais po magpa-deworm? Sa po, pag yun nga po, pag nag-aaral po sa mga paaralan or pag hindi pa po nag-aaral or out of school youth po, sa mga barangay health station po or city rural health units po. Opo. Ano naman po, Doc, yung mga activities o proyekto po ng DOH ngayong National Deworming Month? Sa ngayon po, nagsagawa po ang DOH ng meeting. Ngayong linggo kasama po yung DepEd, yung mga municipal, city, at provincial health office na deworming coordinators po natin upang makatulong po sa kanilang paghahanda sa pag-uumpisa po ng deworming activities ngayon po na Hulyo. Para po, kumbaga, ma-ensure po natin na talagang prepared na po na mag-umpisa po ng mga deworming activities ang mga facilities po natin sa darating po na Hulyo. Opo. Ano naman po, Doc, yung mga pwedeng gawin bilang preventative measures po para hindi na umabot sa puntong kailangan po magpa-deworming? Kumbaga, ang deworming po kasi, kasama talaga po siya sa pinaka-prevention po natin para hindi po tayo magkaroon ng infection po or ng bulate po. Ang pwede po din natin na magawa para ma-prevent po ito yung palagian po talagang paghuhugas ng kamay. Lalong-lalo na po kasi sa mga bata kaya po mas madami po yung mga bata na may bulate kasi nga po 'di ba kung ano yung inahawakan nila tapos ilalagay po sa sa bibig. So dapat po talaga kumbaga masanay na po sila na palagian po maghugas ng kamay lalo na po bago kumain tapos pagkatapos po gumamit din ng banyo. Tapos kailangan din po na laging naka-tsinelas or iwasan po na kumbaga walang sapatos or tsinelas po. Tapos lagi po na yung pagkain po natin talagang siguraduhin po talaga na lutong-luto yung mga pagkain, lalo yung mga karne, gulay, isda, ganun po. Tapos pati yung tubig po natin, siguraduhin po natin na malinis po ito. Ayan po. Okay. Maraming salamat po, Dr. Tianes, sa pagbabahagi po ng inyong mga kaalaman at sa paghihikayat po at pagpapaalala sa mga tagapakinig natin ng mga dapat gawin upang masiguradong malinis po yung ating kapaligiran at mga sarili. Sa muli, ito po ang Chikahang Pangkalusugan ng DOH Bicol CHD. Maraming salamat po. At yan nga po ang naging usapan natin tungkol sa deworming kasama si Dr. Mildred Tianes. So ngayon naman po, bukod sa pangangalaga ng ating physical health ay syempre kailangan din natin pagtuunan ng pansin ang ating mental health or lusog isip. So makakasama po natin sa muli si Nicole para alamin ang ating mental health exercise for today. Okay, ating bigyang pansin naman ang ating mental health sa ating susunod na segment, ang Kamusta Ka? Uron Kita Mental Health. Ang exercise ay isang malaking tulong upang maiwasan at mag-improve ang ating health problems. Kasama na rin dito ang high blood pressure, diabetes at arthritis. Sabi sa mga research na ang mga mental health exercises ay nakakatulong upang ma-improve ang ating mood and to reduce anxiety. Ang regular na pag-eehersisyo ay makakatulong upang mag-release ng tinatawag na feel-good endorphins, isang natural na brain chemical kung saan makakatulong sa pag-enhance ng ating sense of well-being. Ang regular mental health exercise ay mayroon ding psychological at emotional benefits, tulad ng pag-develop ng confidence, pagkakaroon ng mas maraming social interaction dahil sa pagsasagawa ng mga physical activities. Exchanging friendly smiles or greetings may also help in boosting your mood as well as the person who you have greeted.
Hindi naman kinakailangang mayroong exercise program ang mental health exercises. Ang simpleng paglakad sa umaga o hapon ay may malaking epekto para ma-improve ang iyong mood. Physical activities at planned exercises ay magkaibang bagay, ngunit parehong may malaking epekto sa iyong kalusugan. Gaano katagal nga ba tayo dapat na mag-exercise? Ang pagsasagawa ng 30 minutes or higit pang exercise tulad ng walking kada 3 hanggat 5 araw sa loob ng isang linggo ay magdudulot ng mas malaking epekto sa iyong mental health. Maaari ding magsagawa ng 10 to 15 minutes na physical activity tulad ng pagtakbo o pagbabike kung saan mas makakatulong ito upang ma-improve ang inyong mood. Maaari tayong dumulog sa mga hotlines ng ating or tinatawag na NCMH Crisis Hotline na may numerong 1553 Luzon-wide landline toll-free. Ayan, maraming salamat Nicole sa iyong pagpapahayag ng mental health exercise. And of course, bukod po sa ating NCMH Crisis Hotline, meron din po tayo sa ating kagawaran ng Kalusugan Bicol na Kamusta Ka, Tara Usap Tayo. So handa po kaming makinig sa Smart 0919-583-4322, sa Globe 0927-844-1677, at sa Dito 0991-730-6292. So yan po yung ating mga hotlines na pwede nating tawagan kung sa tingin po natin ay kailangan natin ng tulong para ma-improve natin ang ating mental health. At dagdag pa po dyan, kung gusto natin magpa-check up o humingi ng tulong, maaari din po tayong lumapit sa ating rural health units or city health offices, at sila po ay capacitated na tulungan tayo para sa mga nangangailangan ng tulong patungkol sa lusog isip. Lagi po nating tandaan na pangalagaan po hindi lang ang ating physical health, kundi ang ating mental health. So sa muli, ako si Denise. At ako naman si Nicole. At sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, Makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya, magandang tanghali po sa lahat. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya.